Hello guys, good morning sa inyong lahat. Pero bago ang lahat, kain tayo. <laughs> Ngayon lang ako nag-uumagahan. Ayan, kasama ko yung papi ko. Gustong kumain din ng pan. Uh, sarap nitong pan ah. Susubo muna ako ng ano, isang bite. Alam nyo guys, yung topic natin ngayon is tungkol naman kung paano ka magugustuhan ng employer mong hapon o Japanese. Alam nyo guys, ang mga hapon napaka-stricto sa trabaho. Kaya, nahirapan minsan yung mga foreigner na pumapasok sa kumpanya nila kasi napaka-stricto nila. Kaya minsan hindi sila hindi nila natatapos yung kontrata nila dahil sobrang ano, sobrang stricto. Pero guys, ngayong araw na ito bibigyan ko kayo ng tips para kung paano kayong magugustuhan ng Hapon sa trabaho sa kumpanya nila Ganito lang guys, simple lang masyado 'yan. Unang-una ipakita nyo na masipag kayo sa ginagawa nyo. 'Wag 'yung ano, 'yung halimbawa may katabi kang kapwa mo Pilipino o Pilipino ka ba? 'Wag na 'wag kayong mag-uusap habang may ginagawa kayo. Kasi pag napansin nyo ng supervisor ninyo, nakaano na yon naka-input na yon sa kanya. Tapos, mamaya-maya, pagkatapos ng trabaho, ayun, mimitingin, na, mimitingin kayo noon. Na ito, bawal ito, bawal ganito. Habang nagtatrabaho, habang may ginagawa, hindi dapat mag-uusap. At pangalawa, guys, ito, huwag masyadong maingay kahit saan ka man o kahit pa lunch time ninyo o wala kayong trabaho, basta nasa loob kayo ng kumpanya, wag na wag kayong maingay. Kahit pa halimbawa, ilan kayo sa isang kumpanya, Sampo ba kayo, pwede kayong mag-usap pero yung ano lang, yung mahinahon at saka yung malumay. Kasi, lalo na yung mga typical na Filipinos is, talagang wahahahaha yung mga ginagawa pag nagtatawanan. Grabe tayo, di ba? Pero pag narinig nila yon parang ano ba yon Nag-aaway ba sila? O ano, iba yung impression nila pag sobra tayong maingay? Kaya guys, pag nandito na kayo o makapagtrabaho kayo sa Japan, pag nasa kumpanya kayo, kahit kahit gusto mo pang tumawa ng malakas, mamaya na lang, pag uwi nyo na lang sa ano ninyo sa apartment. <laughs> kasi pinaka isa ang pinakaayaw nila yung super maingay talaga. Oo. Kasi daw, ano daw yun eh. Yung nakakaano ka. Yung sa ibang tao. Kumbaga. Anong tawag ba doon? May ka. May ko Ano bang ba may sa Tagalog? kay ka lang. May wapo may wako may wako may ano anoyans pala anoyans sa english ba ano ba sa tagalog yon Annoyance. inconvenience sa kanila yon sa mga sa mga nasa palibot mo kung merong mga ibang tao kaya kung mag uh, ano tayo magkukwentuhan kayo yung mga kasamahan ninyo mahinahon lang ano lang minimize your voice para hindi kayo mapansin. Tapos pangatlo wag na wag kayong ano yung ano ba yon? Sa, sa Bisaya ay ano ba yon? Yung umaangal, umaangal ba yon? Yung yung nagsasalita kang mag na nakakapagod naman ito, aba, anong tong trabaho ko, yung ganun, aba, sa Tagalog yung umaangal, angal. Naku, yun na yun. Kaya, sinasabi ko guys, na pag halimbawang gumagawa na kayo, nasa kamay nyo na gumagawa na kayo talaga, concentrate lang talaga doon sa ginagawa ninyo. Kasi minsan, paikot-ikot yung supervisor ninyo, tumitingin yan sila. Tumitingin. Kaya, yun lang. Ano, kung mayroon kang ginagawa, huwag yung pabulo, ah, pabulong-bulong na kung ano-ano yung binubulong mo sa sarili mo rin. Kasi minsan, mayroon ganun eh. Kaya, yun, hindi rin, hindi rin yun maganda para sa kanila. Kumbaga. Tapos, ano pa bang uh, magustuhan ka ng hapon. Ah, yun. Yung friendly ka. Friendly ka kahit kanino. saka parati kang tumatawa. Kung wala ng trabaho ha, hindi yung nagtatrabaho ka. Kung may ginagawa ka. Yung halimbawa tapos na yung trabaho ninyo. Tapos yun, may salo-salo kayo. Kasi minsan may salo-salo rin yan. Kasama yung ano ninyo eh. Yung tawag dito. Yung may-ari. Kaya yun, doon nyo ibuhos yung ano ninyo. <laughs> <laughs> yung pagka-friendly ninyo. Kasi, makikita rin kayo noon eh. Mapapansin kayo, ay, si Pedro, ay, ganito pala yung ano niya, yung attitude niya. So, magandang attitude nito, napaka-smiley o oh, friendly. Kaya, doon nyo ipakita ipak yung tunay ninyong, ano, kumbaga, kung halimbawa meron kayong mga salo-salo, may inuman. Kasi, minyan, minsan, meron kasing ganun eh, na ano, meron parang salo-salo sa mga trabahante, kumbaga, kasama yung may-ari, kumbaga, at mga ibang mga, mga staff din ng mga hapon, kumbaga. Kaya, yun guys, yan dapat yung ipakita natin sa mga hapon para, anong tawag dito, magustuhan kayo. O baka naman sa susunod, di, ano, tawag dito, kung gusto niyo yung trabaho ninyo, malay nyo, kung ma-request kayo uli, o, kaya pagbutihin nyo kung gusto nyo yung trabaho nyo tapos pagdating nyo dito ano kung ma-request kayo kung gusto niyo naman yung trabaho ninyo gusto niyo bumalik ay napakaswerte naman kasi pag nagustuhan kayo ng hapon talagang ano eh yung susuportahan naman kayo kumbaga ano hindi naman sila pagdating lang sa ano talaga pagdating lang sa trabaho talagang napaka, ano nila stricto lang talaga nila kasi ayaw nila yung magkaroon ng mali yung mga yung mga ginagawa halimbawa yung ano yung nasa ano ka sa mobile yung ano mo yung company mo natural baka naman magkakamali yung mga nilalagay mo ng mga spare parts doon sa ginagawa mo kung hindi ka ano kumbaga minsan di ba meron tayong pagkakamali kaya kung maari lang talaga walang pagkakamali sa kanila. Gusto nila yung perfect talaga ang mga hapon. Kaya nabansagan niyan sila sa buong mundo na talagang napakaano nila pagdating sa trabaho. Wala, walang mali. Kailangan perfect talaga. Kaya doon, doon talaga sila napakaano pagdating sa trabaho. Alam nyo ba guys, ang trabaho sa kanila is number one. Pangalawa lang po ang ano, ang family. Pangtatlo, ang asawa. Ganon sila ka stricto. Ganon ka ganon ka halaga yung trabaho para sa kanila. Kaya hindi kagaya sa atin na number one ang family bago ang trabaho, tapos asawa no, hindi po sila ganyan dito. Iba po ang kultura nila. Unang-una, ang trabaho nila is yun ang buhay nila talaga. Kaya kahit maghiwalay pa sila, kahit mahiwalay pa sa mga sa familia kung wala silang trabaho, talagang gagawin nila kasi trabaho talaga sa kanila, trabaho talaga kasi kung wala nga namang trabaho, paano nga naman silang mabubuhay? Paano nilang buhayin yung pamilya nila? Kaya napakahalaga talaga sa kanila yung ano, yung trabaho yan yung isang bagay na natutunan ko dito sa tagal ko ng pagtira ng Japan. Alam nyo guys, nasa halos 30 years na ako sa Japan. May edad na ako, ate nyo na ako. Anyway, speaking of ate, ate na lang po ang itawag ninyo sa akin. Ate na lang. Ate smile. <laughs> ate smile. Kaya, kumbaga, yun guys yun ang mga mahalagang bagay. Ika lang, susubo muna na po. Nako, gusto mong kumain? Gusto mong kumain ng aso ko lang pa Mabait din na, mabait ang mga hapon, guys. Lalo na pag nagustuhan talaga kayo. Talagang tatawagan kay sa Pilipinas o ipapatawag talaga ipapatawag ka talaga nila na pabalikin ka sa kumpanya nila kahit isa kang isa kang foreign. Oh, hayan guys yung topic natin hanggang dito na lang sa sunod oh. na naman iba namang topic ang gagawin natin oh. para naman may mapulot na naman kayong information pasensya na kayo guys ha kumakain ako habang nagsasalita pero kung tuusin talaga sa mga hapon bawal <laughs> oo nga guys may isa pa pala kung last but not, but not the least yung palang kumakain ka tapos nagsasalita talagang hindi maganda rin din para sa mga hapon kaya pagkausap kay kayo ng hapon o ano man yung ginunguyan ninyo, ilabas niyo muna bago kayo makipag-usap. <laughs> kasi talagang bawal sa kanila. O kaya kahit sa, kahit sa cellphone o sa telepon, telephone. Pag may ginunguya kayo o gamba yan o ano kasi malalaman naman nila yung meron kang kinakain. Iluwa nyo muna bago kayo makipag-usap. Kahit sa telepono man yan. Bye-bye guys! Bye-bye!